Good morning guys. Good morning mga kasari. So ayan guys, good morning sa inyong lahat guys. Maulan na umaga. Yan, time check tayo ngayon guys. Ay 5:30 na ng umaga guys. Ayan, nakapaligo na si Inday. Yan, ang aga ko guys naligo. 5:15. Ayan, nakaligo na ako niyan guys para nakakapagbukas ako ng maaga kahit na minsan walang bumibili ng masyadong maaga, pero maaga pa rin ako nagbubukas ng sari-sari store ko guys, kasi minsan naman may bumibili na agad ng maagang maaga, kaya yan, sayang naman yung benta. Kaya ayan guys, nakaligo na niyan si Inday. Hindi pa ako guys nakakaligpit ng hinigaan ko. Ayan, inuna ko muna kasi guys magbukas para inuna ko muna maligo. Yan, para nakakapagbukas ako ng maaga. Yan, magliligpit na ako ng hinigaan ko niyan guys. So ayan mga kasari, ingat kayo lahat. At maulan ang panahon ngayon, lalong-lalo na yata sa Bicol, dun sa lugar namin. Yan, wala pa akong balita nga ngayon doon. Hindi ako nakakapanood ng balita kung kumusta na ba ang lagay-lagay. So ayan mga kasari, happy selling sa ating lahat. Ngayon ay Huwebes na, March 13 o March 14 na. Ayan, 'di ba guys? Kalimutan ko na naman ang araw, ang petsa. Naalala yung araw, yung petsa nakalimutan na naman. So ayan guys, alas 5:30 na ng umaga. Ayan, sana makabenta tayo ng maaga mga kasari. Ayan. Maali-aligid yung lamok guys. Balak pang mga gat yan. Medyo malamok kasi dito sa lugar ko guys, kasi medyo malapit sa yung likod namin, may maliit na sapa. Yan, kaya medyo malamok talaga. So yan guys, keep on watching. Magligpit muna ng hinigaan si Inday. Ayan, parang tulog pa yung diwa ko guys, pero kailangan tumayo para magbukas ng ating tindahan. Keep on watching guys. See you later. So ayan guys, magligpit na ako ng higaan ko niyan guys. Sa lapag lang ako Sa lapag lang ako nahihiga, kasi yung kwarto ko guys, yun ang ginawa kong tindahan, kasi yun ang nasa harap ng kalsada. Yan, so bali yung wall na yan guys, yan yung tindahan ko, yung sa likod niyan. So bali yan, sa lapag lang ako nahihiga kasi walang kama si Inday. Ayan, ligpit lang ng hinigaan. Yan, mahilig ako sa mahilig ako sa kulay puti. Yan, gusto ko yung kumot ko ba, yan, yung sapin ko sa higaan ay kulay puti. Yan ang paborito kong kulay guys, puti tsaka green. Ayan, magligpit-ligpit muna si Inday ng pinaghigaan. Hindi pa nakakapagsuklay. So yan lang guys ang ginagawa ko pag umaga. Ayan, maagang gumigising para makapagbukas agad, tapos magligpit ng higaan, linis-linis at mag-ayos-ayos sa aking munting sari-sari store. Ayan, nagmamabilis na si Inday. Yung tuwalya ko pala guys, ayan meron ng mahabang sinulid, hindi ko napansin ba. Gupitin ko nga mamaya. May nakalaylay na palang sinulid yan, hindi ko napapansin. Ay nako. Ayan, ligpit ang Inday. Ayan, parang bagong panganak ako lagi guys. Gusto ko laging naka-medyas ba, kasi yan, pinapawisan ang paa ko guys pag wala akong medyas. Pasmado ba? So ayan guys, nakapagligpit na ako ng aking hinigaan guys. Ayan. So ayan, nakikita nyo guys, wala talaga ako guys, wala pa talaga akong paglalagyan ng mga gamit ko, kaya ayan. Yung mga gamit ko guys, nakakalat yan sa mga gilid-gilid lang yan. Ginagawa ko guys, nililinisan ko na lang siya araw-araw kasi naaalikabukan talaga siya. Ayan, wala pa akong pangbili ng mga lalagyan ng gamit. Yan, mahirap talaga guys mangupahan, kaya ayan, hindi basta-basta madaling magpundar ng gamit pag wala naman talagang kaperahan. Yan, kaya yung mga gamit ko, ayan, sa lapag lang muna sila.
Yan, dyan lang. Tsaka dito lang din ako guys nahihiga. Sa lapag lang din. Wala pang kama si Inday. Pero hindi ko na guys balak magkama. Yan. Okay na ako sa ganito. Sa lapag lang. Yan. Tapos tingnan nyo guys yung mga gamit ko. Yan. As in sa mga gilid-gilid lang siya. Ayan. Wala siyang paglalagyan pa. Pero okay lang yan. Tiyaga lang muna. Tiyaga lang muna kung anong meron. So, yan. Dyan lang muna siya, guys. Pagka umaga, yan. Pinapatong ko lang dyan yung aking pinaghihigaan. Yan. Dyan lang muna siya. Yan. Nakapagbukas na rin ako, guys, ng tindahan ko, guys. Ayan. Mamaya, yun ang project ko, guys. Yun. Aayusin ko at nabungi-bungi na yung nando doon. Tsaka, papalitan ko ng alambre. Papalitan ko ng alambre yung straw na sinabit ko doon na pansamantala. So, ayan lang muna guys ang aking tindahan. Pati yung aking mga paninda ay walang mga lalagyan. Tapos yung ginawa ko guys na steel matting. Ayan, pinagsabitan ko ng mga sitsirya. Ayan, konti na lang yung sitsirya. Hindi ko pa yan guys natatapos. Hindi ko pa yan siya natatapos. Tapos dito lalagyan ko pa rin siya ng alambre. Ito guys na steel matting na to. Tinayo ko lang yan dyan para lang may mapagsabitan. Tapos yung iba ayan mga nasa karton pa rin. Ayan. Yung iba dito lang sa lamesa. Ayan. Tapos yung dun guys, ayun yung papalitan ko mamaya. Yan naman ang aking trabaho. Tapos yung bungi-bungi na yung nando doon. Yan, lalagyan ko na rin siya ng sitsiriya. So, hindi pa talaga to guys naayos ng maayos. Unti-unti ay maayos din yan. Tsaka sa ngayon talaga ay wala pang paglalagyan guys. Tapos mga biskwit ko nga guys, ayan, nasa karton pa rin. Yung mga itlog, andun lang din sa lapag yan. So, okay lang yan guys. Ang importante ay may paninda. Kahit papano. Yan, mauunti-unti na lang yan guys. Tapos, itong lamesa, yan, dyan lang siya. Doon naman sa gilid guys, nilagay ko yung mga box ko. Yung mga lalagyan ko ng aking mga kaldero. Yan, para hindi nakakalat doon sa may higaan ko. Yan, tsaka, yan guys, yung aking ref ay napakaliit lang guys. Ayan. Kunti lang ang nailalaman na yelo. Yan, tsaka ice candy lang yung nagagawa ko. Tsaka konting maliliit na soft drinks. Yan pa lang yun. So, yun ang aayusin ko mamaya. Guys, yan. So, yan lang guys. Ayun lang po muna ang aking update sa araw ng Huwebes. Lagi ko talaga guys nakakalimutan ng araw. Diyos ko. Tsaka ang petsa. Yan. Laging blanco ang utak ko sa ganyan. hindi gumagana ang brain cells ko sa mga araw at petsa. So, ayun po guys. Salamat sa inyo. Ito lang muna ang update ko sa ngayon. Yan. Ingat lahat guys. Maulan ang panahon. Hindi ko lang alam dyan sa mga lugar ninyo kung maulan. Basta ingat lagi ang lahat. At may bagyo tayo. Yan. May bagyo sa panahon ng summer. Yan. Masyadong masyadong climate change na talaga tayo. Iba na yung panahon sa ngayon. Summer pero may bagyo. Minsan naman tag-ulan pero napakainit. So, ayan talaga. Wala tayong magagawa dun guys. Nagbabago ang panahon. So, ayan po guys. Salamat sa inyong walang sawang suporta sa mga video ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan. Please to subscribe to my channel and please likes na rin and hit the notification bell para naman po ma-update kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Yan guys. Salamat po and happy selling sa mga kasari-sari store ko dyan. Ayan, nagpo-full storage na naman ako guys. Bye-bye. God bless us all. Kape na tayo guys. So, ito guys. Ano po ito? Great Taste Choco. Yan, sarap nito guys. Hindi siya masyadong hindi po siya masyadong matamis. Hindi naman matabang. Tama lang. Ito yung hiyang ko lang guys. Ito lang yung hiyang kong kapehin kasi yung ibang kape yan para kung nagpapalpitate ba. Yan. So yan guys, kape na po tayo dyan.